Ano yan? Ano dala mo? Ha? Suot mo bracelet mo, suot mo, dali. Naku, lakad ng lakad. Sino maganda? Sino yung magandang yun? Naku. Where you going, baby? Naliliyo si mami sa'yo eh. Yeah. Oopsie! Dada. Say hi! Dito ka, doon na lang ka. Bigay mo kay daddy yan. Bigay kay daddy. Bigay kay daddy. Bigay, ha? Minuot si daddy ng TV. Bigay mo. Bigay yung remote control. Bigay mo sa daddy. Yan, bigay sa daddy. Bigay. Yeah, thank you. Bait. Yan na lang. Suot mo na lang yung bracelet mo. Yan. Naku. Ganda naman ng bracelet. Yeah, ganda naman yan. Bukas na yun. Pahiram ng bracelet si mami. Peram. Lagay mo sa mami. Thank you! Woo! Ang bait talaga. Ang bait. Thank you, baby. Naku. No, you're wearing Elmo. Where's Elmo? Where's Elmo? Go find Elmo. Naman, usually, nandun nga naman. Where's Elmo? You know. Nasa bahay nga naman niya dati Elmo? Uy ba? Where's Elmo? Where's Elmo? Yun, Elmo. Si Elmo. Alam niya, nasa bahay niya Here, Elmo. Right here. Christina. Where's Elmo? Yan, si Elmo. Hug mo si Elmo, hug. Yun. Hug mo si Elmo, hug mo. Yeah! Sweet naman yung baby talaga, Why you're hugging Elmo? Are you dancing? You're dancing with Elmo? Saan ka punta? Sleep ka na? Maganda. Sleep ka na? Gonna lang siya sa daycare. She's entertaining herself. Whoopsie! Okay. Thank you. Thank you, baby. Oh, you want it back? Pinapahiram nga lang naman niya. Look, At multitasking. least nag-share siya. You're multitasking. Oops.
Ay, naku si baby ko. Hi. Roll it. Can you roll it? This your day? Is that what you said? Is this your day? Tagal na to. Bye-bye na.